Hi guys. Good morning po. Welcome to my live. Magandang hapon po. Kumusta po? Kumusta po kayong lahat? Go yung ilaw. Sara mo. Hello, hello. Good morning, good morning. Good morning, my dear viewers. How are you? How are you? Kamusta po kayo? Hi guys. Kamusta po? Kain po. Kain po ako. Kain po ako. Kain po tayo. Pinakain po tayo. Kain po tayo. Chicken ulam. Chicken ulam. Chicken ulam po. Sobo, sobo. Sobo, goy. Ay, nako. Hello, hello. Good morning, good morning. Welcome to my live. Kamusta po kayo? Pasko na. Kumain, Alexa. Hanap. Hello to my one viewers. Shout out. Shout out po sa'yo. Hanap, hanap kita. Bakit magtatampo? Inulila mo kung mawawala ka sa piling ko sinta. Paano ang Pasko? Inulila mo. Sayang sinta. Hi sa may one. Hi to my two viewers. Good morning, good morning. Kumusta po kayo? Uy, nagduduyan-duyan. Duyan-duyan. What? What is your problem? No. Subo. Magsubo, goy. Hello, hello. Where na you? Here na me. Hello to my one viewers. Hello, hello, hello. Hello to my three viewers. Kumusta po? Kumusta po kayo? Ano bang problema? Ay nako. Long time ago in Bethlehem,
And the Holy Bible said, Mary's boy Jesus Christ was born on Christmas Day. At now here the angel came, a king was born today, and man will live forever. Hello to my two viewers. Hi. Kumusta po kayo? Welcome to my live. Pa-subscribe po ng aking YouTube channel. Thank you very much. Sobo, Goy. Hello, hello. Hello, madlang people. Hello, beautiful people. Hello, my dear viewers. Hello, my 3 viewers. Kamusta po kayo? At naghi the angels see a king was born today, and man will live forever. Yung mga nagko-comment po ay hindi ko po nababasa ang inyong mga comment. Hindi po siya lumalabas sa screen ko. A king was born today. Goy Sobo! Pasko na sinta ko. Hanap, hanap kita. Bakit magtatampo? Hello to my 4 viewers. Salamat sa like. Pa-subscribe po ng aking YouTube channel. Thank you, thank you. Thank you very big. Inulila mo kung mawawala ka sa piling ko sinta. Paano ang Pasko? Inulila mo. Sayang sinta ang sinumpaan at pagtitingin ng tunay. Hello, my 3 viewers. Kumusta po kayo? God bless you all. Ingat po palagi. Mawawala ka sa piling ko sinta. Goy Sobo! Pa-subscribe po ng aking YouTube channel. Thank you very much. Take care always. Hello, hello. Hello, my dear viewers. How are you today? Kain na. Kain po tayo. Kain po kayo. Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko inulila mo? Hello to my 6 viewers. Good morning, good morning, good morning. Have a nice day. Please subscribe my YouTube channel. Thank you very much. Thank you very big. God bless you all. Kung mawawala ka sa piling ko sinta, anong Pasko inulila mo? Sayang. Hello to my 1 viewers.
Good morning, good morning. Magandang tanghali. Tanghali na pala. Sayang sinta ang sinuman. Please watch my video. Sana po wag po kayong magsawa sa aking mga video kahit ito yung simple lang. Sayang sinta. Shout out po sa aking mga bagong subscriber. Alam niyo na po kung sino kayo. Alam niyo na po kung sino. Shout out po. Maraming salamat sa nag-subscribe ng aking YouTube channel. Thank you very much. Sayang sinta ang sinumpaan at pagtitingin ng tunay is mula. Pa-comment naman po kung paano pag-ayos ng yung para lumabas yung comment sa sa pagla-live. Baka po may alam kayo kung paano ayusin. Please comment po. Hindi ko po kasi alam kung paano mag-ayos ng Hindi ko po nakikita yung mga nagko-comment. Hindi po nakikita sa screen ng cellphone. Good morning to my one viewers. Hello. Magandang tanghali. Sayang sinta ang simula. Is mo ba? Kabagoy! Wala. Wala. Wala.